karne at pagkaing-dagat, meats and seafoods. Baboy, pork, baboy, pork. Masarap ang inihaw na baboy. Grilled pork is delicious. Masarap ang inihaw na baboy. Grilled pork is delicious. Baka, beef. Baka, beef. Bagay ang patatas sa nilagang baka. Potatoes go well with beef stew. Bagay ang patatas sa nilagang baka. Potatoes go well with beef stew. Manok, chicken. Manok, chicken. Paborito ng mga bata ang pritong manok. Fried chicken is the kids' favorite. Paborito ng mga bata ang pritong manok. Fried chicken is the kids' favorite. Isda, fish. Isda, fish. Sariwa ang isdang ito. This fish is fresh. Sariwa ang isdang ito. This fish is fresh. Talaba, oyster. Talaba, oyster. Paborito ng nanay ko ang talaba. Oysters are my mother's favorite. Paborito ng nanay ko ang talaba. Oysters are my mother's favorite. Hipon, shrimp. Hipon, shrimp. Bagay sa hipon ang maraming bawang. A lot of garlic goes well with shrimp. Bagay sa hipon ang maraming bawang. A lot of garlic goes well with shrimp. Alimango, mud crab. Alimango, mud crab. Ang laki ng sipit ng alimango na yon. The claws on that crab are big. Ang laki ng sipit ng alimango na yon. The claws on that crab are big. Pusit, squid. Pusit, squid. Maganda ang pagkaihaw ng pusit nila. They grill their squid well. Maganda ang pagkaihaw ng pusit nila. They grill their squid well. Itik, duck. Itik, duck. Buo ang pagkaluto nila ng itik. They cook their duck whole. Buo ang pagkaluto nila ng itik. They cook their duck whole. Kambing, goat. Kambing, goat. Their braised goat is so tender. Malambot ang nilagang kambing nila. Their braised goat is so tender. Malambot ang nilagang kambing nila. Tahong, mussel. Tahong, mussel. Masarap ang tahong na inihaw na may bawang at keso. Mussels grilled with garlic and cheese is so good. Masarap ang tahong na inihaw
na may bawang at keso. Mussels grilled with garlic and cheese is so good. Tulya. Clam. Tulya. Clam. Masarap pag maginaw ang sinabawang tulya. Clam soup is good when the weather is cold. Masarap pag maginaw ang sinabawang tulya. Clam soup is good when the weather is cold. Kabibi. Scallop. Kabibi. Scallop. Maganda at malambot ang napili ninyong panlutong kabibi. The scallops you chose for cooking are nice and soft. Maganda at malambot ang napili ninyong panlutong kabibi. The scallops you chose for cooking are nice and soft. Makikisubscribe po. Please subscribe.